Isinangguni po ng isang ginang sa San Carlos City Police Station ang pagkawala umano ng kanyang asawa simula pa noong panahon ng eleksyon noong May 12. Kinilala pong nawawalang individual na isang 46 anyos na magsasaka at residente ng Barangay Vega, San Carlos City, Pangasinan at huling nakitang nakasuot ng puting t-shirt at itim na short pants. Ayon sa kanyang may bahay, umalis umano ang biktima bandang alas 8 ng umaga noong May 12 at nagpaalam na boboto. Huling nakita ang biktima na bandang alas 11 ng parehong araw, kausap ang isang opisyal ng barangay. Hinikayat naman ng otoridad ang anumang impormasyon upang tuluyang matunton ang kinalalagyan ng nasabing nawawalang biktima. IFM News. IFM News. IFM News.